Good evening. Welcome to LA First Filipino Church of the Nazarene, and uh, please follow us, uh, subscribe to us, and uh, join us every Wednesday and every Sunday at Wiley Chapel, thirty-four oh one West Third Street, Los Angeles, California nine zero zero two zero. And tonight is Wednesday. It's 7 p.m. Walk through the Bible, virtual midweek, live Facebook and YouTube. We also have Fridays, 8 to 9 p.m. Zoom live group. Saturdays, 10 a.m. Zoom prayer breakfast. And of course, every Sunday, 9 a.m. in person at Wiley Chapel. Or if you want, uh, virtual worship live at Facebook and YouTube. So welcome, my journey of a lifetime, 52 weeks journey of a lifetime. This is to ensure everyone that. Uh, Pabasahin natin ang ating mga Biblia. Ito po ating series every Wednesday, ang Walk Through the Bible. So, natapos na po tayo sa Old Testament. Mula doon sa mga books ng law, history, poetry, at yung mga prophets. At ngayon po ay tinatahak natin yung 27 books. Ang lalim naman yung tinatahak. Ating pinag-uusapan ang 27 books sa New Testament. Nagsimula po tayo last week, or last last week, Uh, sa Gospel of Matthew. And then, ngayon po, pag-usapan natin ang Gospel of Mark. So, yan po yung ating mga susundan. Uh, history of Jesus, History of the Church, Paul's Letters to the Churches, Paul's Letters to the Individuals, and Letters by Others. So, let's start. So, alam naman po natin na uh, yung history ng mundo ay nagsimula sa creation, tapos nagkaroon ng bondage, um, uh, uh, mula po doon sa lipi no, ni Noah, ni Abraham, Isaac, Jacob, and Joseph napunta kay Moses. After no, si Joseph napunta sa Egypt, dinala niya lahat yung buong Israel doon. At nandun nga yung bandage, pinalaya sila ni Moses at ni Joshua at pumasok yung uh, tinatawag na mga yung ira ng mga judges. So ito po yung apostasy Uh, nakapasok sila ng Promised Land habang nasa Promised Land uh, dumating naman po yung mag-ama uh, si Saul yung unang hari nila at uh, si David at si Solomon naging united yung kingdom pagkatapos nahati po sa si dalawa ang Northern at saka ang Southern, Israel and Judah. Pagkatapos po andyan na yung mga captivity Yan, sinakop na sila ng iba't ibang mga uh, empire at pagkatapos nun, na-restore sila sa Israel and then 400 silent years sa kap ang New Testament. So before po hati ngayon isa na sila ulit. So ito naman ay Roman Empire na, panahon na ng Roman Empire. So sa so New Testament, ito po yung mga authors no, na matatagpuan natin, mga sumulat sa New Testament. So nagsimula po tayo sa Gospels na po. At uh, last time pinag-usapan natin yung Gospel of Matthew. Uh, dito ay tinuring nga siya na kingly nature. No? Yung kanyang sinulat, eh, sinulat ni Matthew, yung pagka-kingly nature ni Jesus. Uh, more of kingdom kingdom teaching and then uh, kumbaga yung pagkakasulat niya, it, it, appeals more to the Jews. At saka uh, dito yung prophetic na, na sinabi sa Old Testament na si Jesus yung magiging Messiah. Sa gabi pag-uusapan naman natin si Mark, okay? Sino ba si Mark? Siyempre, eh, pag usapan natin yan mamaya. So, yung, mga, yung pangatlong part ng gospel ay yung si Luke, gospel of Luke, and then gospel of John. So, today, Wednesday, 7pm, pag usapan natin ang the gospel of Mark. Nako, alam niyo ba na si uh, Mark, no? Ang tunay niyang pangalan ay John Mark. Ha? Huh? Talaga, no si Mark ay kilala sa New Testament as John Mark alam mo uh, sinulat ito primarily na primarily for the Romans itong Gospel of Mark ang John ay Jewish name niya at ang Mark naman ay Roman name niya no uh, he was the son of Mary hindi si mama Mary uh, kasi pangalan ng Mary na no, napaka magalat ata ng pangalan. May, Mary, no? may Mary Magdalene. So napaka-common ng pangalan na Mary. So naalala ko rin ng no, panahon ng no, 1970s, 80s, uh, yung mga kaklase natin, ng no, elementary, lahat din ng mga pangalan nila. May Mary, Maria Concepcion, Maria Lourdes, Maria Cristina. So parang ganun din uh, ng panahon nila. At siya ay pinza ni Barnabas. Si Barnabas yung kumpanyon ni Paul, no? yung kaibigan niya. Yung kasama niya sa mission, sa uh, first missionary journey. 'Yun nga lang nagkaroon sila ng uh, hindi, hindi pagkakaunawaan kaya uh, medyo nagkahiwalay sila pero, pero later then um uh, uh, kembaga nagkaroon ng second missionary tour itong si si Paul eh medyo nagrefuse na siya no at uh, kumbaga, hindi, hindi niya na sinama no. Kembaga pero si Paul ang kinuha niya naalala ko si Silas no at si Barnabas naman ang kinuha niya yung pinsan niya si John Mark eto nga si Mark na no, pero years later naman eh itong si John Mark si Mark no na pinag uusapan natin na author ngayon ay na naman yung confidence ni Paul kaya sinama naman siya sa Rome. no at uh, mapakikita niyo yun sa Colossians 4:10 11 sa 2 Timothy 4.11, to na kasama ni Mark si si Paul. Okay? So the Bible says no in Romans 8:28 eh, all things work together for good to them no uh, that love God. So dito mapansin niyo nagkahiwalay si Barnabas na pinsan ni John Mark na damay si Mark. So, nagkasunduri rin at uh, nagkabalikan nila at nagsama ulit sa mission. Eh, minsan, ganyan talaga sa ministry. Minsan, hindi pagkakaunawan. Minsan, hindi nagkakaunawan sa prinsipyo, sa work ethics. So, normal lang naman yun. No? Basta importante, eh. hindi nag-aaway-aaway at uh, hindi nagka nagtatani man sa na loob. Okay? So, okay. So, tayo. Alam nyo, unlike ni Matthew, no, itong si Mark, eh, kumbaga, uh, um, Mark does try to prove certain statements and prophe prophecies about Jesus. Eh. Kumbaga, uh, unlike ni Matthew, focus siya dun sa prophetic uh, Uh, vision para kay Jesus no na, na sinabi sa Old Testament pinapatunayan ngayon ni Matthew no sinulat niya no si itong si Mark kasi is uh, much more concerned uh, with Jesus deeds no than his words ano yung mga ginawa ni Jesus kesa sa mga sinabi niya no to prove Jesus is the Messiah uh, instead of showing uh, fulfillment ng mga Old Testament scriptures kagaya ng ginawa ni Matthew eh na siyempre, which uh, kumbaga, wala na masyadong meaning sa mga Romans and Gentiles na kung sino yung market ni Mark. Unlike kay Matthew, ang market niya ay mga mahudyo. No, si Mark emphasizes the power of Jesus by recording his miracles no? rather than his teachings. Okay, so kumbaga nag-focus siya sa uh, ano ba yung mga mir milagro. Okay, sa dun sa mga teaching si Jesus no? so so the uh, mga miracles and play uh, have the place no? in mark kumpara doon sa parables naman doon sa kay Matthew no because uh, mark presents Jesus no more of a servant oo kumpara uh, si mark nas, nag, nagbigay siya emphasis doon sa miracles tapos yung pagiging servant ni Jesus Si Matthew naman nagbigay ng emphasis doon sa mga parables ni Jesus at sa pagiging hari niya kasi it's all about kingdom eh yung uh, patukok, yung uh, focus ni Matthew doon sa mga sinulat niya. Kumbaga uh, alam niyo ba na dito sa Mark eh, may 20 miracles no na sinulat siya patungkol sa ginawang milagro ng Panginoon. Actually itong book of Mark ay eh, tinatawag na rapid mga rapid fire gospel no ang in word na straightway way across more than 30 times kumbaga eh uh, straight to the point diba kumbaga hindi siya nagpapaligoy-ligoy kumbaga ratrata na kumbaga so kung i-outline natin to eh may out, apat na outlines yan ano mula chapter 1 hanggang uh, sa huling chapter nito so yung kumbaga uh, it talks about Uh the, the servant pre uh the servant prepared the servant prepared to prepare Jesus atatagpuan sa chapters chapter 1 and then the servant at work and then the servant rejected and the servant exalted so papansin niyo talaga ang focus ni Mark is not Jesus as the king kagaya nung kay Matthew but Jesus as the servant so simulan natin doon sa being the servant prepared, no? Kumbaga, maganda dito, walang masyadong mahabang no lengthy in, no intro, eh. No? Kasi so the other three Gospels, no? Maga may mga lengthy introductions yan. Uh, but there is none dito sa uh, Gospel of Mark, no? The Gospel omits no, the first 30 years of our Lord's life inomit niya ah kumbaga hindi niya naman inomit pero hindi na siya nag-focus doon sa first 30 years ng buhay ni Jesus. Uh, at kumbaga, uh, it begins by quoting uh, quoting uh, two of the few Old Testament scriptures that used by Mark uh, explaining how they were fulfilled in the work of John the Baptist now. Uh, so then uh, Mark briefly uh, mentions the baptism and the temptation of Jesus unlike ng pagka-detailed ni Matthew. So tingnan naman natin sa outline number 2. So pinepair na yung uh, yung ministry ni Jesus, ito na at work na. So paano ba nag-focus si Mark? Paano niya sinulat 'to? Okay, in uh, Mark 1 chapter 14 to 20, uh, Jesus calls some fishermen no to be his disciples. Ang tanong sino ba 'to? No, who were the two? Uh, who were these two pairs ba na magkakapatid? No, dalawang brothers ang tinawag niya. So kung mapansin niyo dito, no, as he passed alongside the Sea of Galilee, nakita niya daw si Simon at saka si Andrew, yung kapatid ni Simon, no, casting a net into the sea. So mga fishermen to. Sabi niya, follow me. Jesus told them, and I will make you fisher of men or for people. Tapos nakita niya rin ano, si uh, James at yung son of Zebedee, dito yung kapatid niya. ah uh, yung kapatid niya naman, ito si John. No, at ganun din, tinawag niya rin ito mga to. Sa so, dalawang brothers agad, yung uh, kumbaga, tinawag niya sa ano, uh, na pinaliwanag ni Mark. Alright. Ngayon, as early as chapter 1, 23 to 27, dito makikita naman natin yung first miracle na ni-record ni Mark. No? Na siyempre, pinaform ni Jesus, recorded by Mark. No? Kung baga, uh, dito ang papansin nyo, uh, sabi dito, in verse 23, Just then a man with an unclean spirit was in the synagogue. He cried out, What do you have to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God. Jesus rebuked him, saying, Be silent and come out of him. And the unclean spirit threw into convulsions, shouted with a loud voice, and came out of him. So, dito, ayun yung first miracle na pinaform niya, na sinulat naman ni Mark, ay yung pagpapaalis sa demonyo, no? sa tao na to. Anyway, uh, mapapansin naman natin no, na sa Mark chapter 1 21 to 34 naman eh mapapansin natin na we find the uh, the most complete record in any of the gospels of a sada uh, of a Sabbath's, of a sabbath days work in Jesus life okay so dito for that reason at na natin ano ba yung mga mga naging ano mga, mga naging sabbats uh, day work. Kung baga, si Jesus nagtrabaho during Sabbath. No, so, sabi dito, uh, during the morning, makikita siya na no, nasa synagogue addressing the congregation and curing a demoniac who had disturbed the service by crying out against him. No, so, sa midday naman, kalagit na ng araw, he is in the home of Simon and Andrew where he cures Simon Peter's mother-in-law of fever. So pinagaling nga sa lagnat, no. Baka may COVID, pinagaling ni Jesus. So wala na lagnat. <laughs> so same evening naman, sabat to, At sunset, no. He is healing the sick people of the city who have been brought to him. There's such a crowd, no, that uh sabi nga eh the city was gathered together at the door. So ang daming tao. Dito ang papansin mo on another Sabbath day na naman the record ni Mark na si Jesus and his disciples no plucked ears of corn and the Pharisees accused them of breaking the Sabbath day law. To this, Jesus replied, sabi ni Jesus, ito no, yung magandang silabi niya. Kung dito kasi minsan madami nagtatalo-talo patungkol doon sa doktrina o iba masyadong teknikal o iba naman ano ba talaga araw ng linggo, araw ng sabado at minsan nagiging pagkakahiwalay na nagiging cause ng pagkakahiwalay ng mga madaming krisyano. Pero dito sabi ni Jesus, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Kasi ang concern ng mga Pharisees and Sadducees, eh, kumbaga, i-observe no, by the book yung Sabbath. Si Jesus naman, eh, yung Sabbath, para sa tao yan, para makinabang ang tao, para makapagpahinga siya. But when there is a need na mas hihigit pa patungkol sa Sabbath, ang sinasabi ni Jesus, uunahin niya yung tao kaysa sa Sabbath. Kasi ang Sabbath, para sa tao, eh, kumbaga, laging ang focus tao, hindi yung mga uh, na, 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 nakagauhian na natin, yung mga kultura natin, yung mga ating mga, uh, what do call this, yung ating mga nakasanayan na gustong ipatupad sa simbahan. Ayan, alam niyo ba, no? na dito ole sa chapter 3 na matatagpuan natin si Jesus performing a, miracle on a As a matter of fact, alam niyo ba, 7 of the 20 recorded miracles ni Jesus sa book sa Gospel of Mark ay eh, na-perform on the Sabbath. So, kumbaga, uh, talagang uh, pinapakita ni Jesus kung sino yung importante sa kanya. Yung Sabbath ba? I-uphold yung Sabbath law? o yung makatulong siya sa tao at mabigyan niya ng maimsan niya yung pangangailangan no, ng tao. Ngayon, punta tayo sa chapter 4. Ano matatagpuan natin? Dito makikita naman natin ang three of the nine parables na ni-record ni, ni, ni Mark, na ni John Mark. No? So, alam niyo ba, Mark records only nine parables compared to more than 20 in Matthew. No? Because Mark stresses Jesus works rather than his words. Yun na nga, eh, sinasabi ka natin. Kasi ang focus ni, ni Mark ay yung mga ginawang ni, ni, ni Jesus na trabaho na, baga, na pwede mo makita. Mga milagro, mga ganun. Kesa sa mga words, kesa sa mga, sa mga parables. Okay? So, kaya importante na parehas basahin yung uh, Gospel of Matthew at saka Gospel of Mark. Alam nyo, Jesus used this uh, method of... Uh, mm -hmm. okay, sorry. Medyo naputol. Uh, tuloy tayo. Ngayon, uh, yung nga sinasabi ko, uh, merong uh, si Jesus nag-concentrate siya doon sa works kesa sa words, no? sa miracles kesa sa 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 parables. I'm sorry, hindi si Jesus but si Mark sa pagsulat niya sa buhay ni Jesus. Alam niyo, Jesus used this method of teaching tung uh, mga parables no? kasi ito growing hostility na kasi yung time na yun no? with the Pharisees and Sadducees sa patungkol sa kanya at sa mga messages niya kaya ginamit niya yung mga parables. Anyway, punta tayo dito sa outline number three. No, the servant rejected. Matatagpon yan sa chapters 11 to 15. Ano naman ang pag-uusapan natin dito? Alam nyo, Jesus' final conflict, no, no, na-reject na siya no, uh, with the Jewish leaders and authorities, ay e na-record nare ni Mark sa 11, chapter 11, 27, at saka 1244. Okay, hanggang 1244. In these verses, we find the... Uh, baga, four profound questions no, na tinanong kay kay Jesus no ng mga ng mga Pharisees and Sadducees para i-discredit siya. Unang tanong, di ba? Sabi sabi ng mga chief priest, elders and scribes, sabi nila, by what authority na pwede mong gawin 'yan? Who gave you this authority to do such things? No? At uh, sinagot naman sila ni Jesus, sabi niya sa Mark 11, 29-30, Jesus said to them, I will ask you one question, then answer me. I will tell you by what authority I do these things. Was John's baptism from heaven or of human origin? Answer me. So, sabi niya, sasagutin ko yung tanong niyo. Pero sagutin niyo muna yung tanong ko patungkol kay John. Anong ginawa niyo sa kanya? Di ba? Galing ba si yung baptism ni John sa heaven? Or gawa-gawa lang ng tao? No? Pinasasagot sila ni Jesus. Kumbaga, uh, Uh, tinete, tinete siya, dinidiscredit siya, kumbaga, pinamagnify pin, uh, din ni Jesus na hindi na kailangan i-discredit tong mga tao na to dahil nga brood of vipers, di ba? So, tingnan natin ano yung second na uh, uh, kumbaga, question para i-reject siya, para i-discredit siya. Sabi dito, the Pharisees and Herodians, no, asked, is it lawful to give tribute to Caesar or not, no? sikat na sikat yan no, paano sinagot ni Jesus tingnan natin sa Mark 12 15 to 17 sabi but knowing their hypocrisy he said to them why are you testing me bring me a denarius to look at na no, ba't nyo ako tinetest eh, excuse me pakitaan niyo nga ako ng ng isang kumbaga uh, pera no, ng coin para may tingnan tayong lahat. So they brought a coin. An tanong ni Jesus eh whose image and inscription is this? No, uh, he asked them. Sabi nila kay Caesar 'yan. So Jesus told them give to Caesar the things that are Caesars and to God the things that are God's. And they were utterly amazed at him. No, nako kaya nga eh kung pamilyar kayo sa tinatawag na Kara Cruz. Ayan, diyan galing 'yan. 'Di ba? Kara, yung muka, 'di ba, ni Caesar o yung Cruz na kay Jesus ba? Parang ganoon. So, ewan ko, alam niyo, ko, alam niyo sugal na yung Kara Cruz na may tatlong 25 nung araw na <laughs> 1970s nilalaro ng mga ng mga tambay. Anyway, doon nila kinuha yung Kara Cruz, no dito sa, specific verse na to. Kaya may tinatawag na Kara Cruz. Kasi yung, yung, yung side ng denarius ay e mukha ni Caesar. At yung kabilang side, supposedly, na no, kumbaga it pertains naman sa Panginoon. So sabi, since nakikita doon, yung mukha ni Caesar, ibigay eh, niyo yung para kay Caesar. So parang kumbaga, uh, ano niya, no? parang uh, binara niya itong mga mga ano mga pariseyo na to. So pangatlo tinanong naman siya no ng mga saduseyo. Sabi niya, sabi nila about a woman who had seven husbands. Ayun. Na lahat namatay na. No, anong sagot mo dito? Uh, sino ang Sino ang papakasalan niya? Kasi pinakasalan niya na lahat. Ngayon, pagdating sa heaven, sino ang asawa niya? Ang sagot ni Jesus, uh, Mark 12:15 to 17, But knowing their hypocrisy, He said to them, no, I'm sorry, sorry. I'm sorry. Mark 12, 24 to 27. Jesus spoke to them. Isn't this the reason why you're mistaken? You don't know the scriptures or the power of God. For when they rise from the dead, they neither marry nor are given in marriage but are like angels in heaven. Uh, so, hindi na sila mag-aasawa. Ibig sabihin, yung asawa natin dito, hindi na natin asawa doon, kapatid natin. And as for the dead being raised, haven't you read in the book of Moses, in the passage about the burning bush, how God said to him, I am the God of Abraham and the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not the God of the dead but of the living. You are bodily mistaken. You know? Kanda ng paliwanag ni, ni Jesus doon. No? Kung baga niya. Kasi alam niyo, some people wonder, you know, what kind of body will I have in heaven? Di ba? Ang dami nagtatanong yan eh. Saan ba ako pupunta? Sa, uh, saan ba ang heaven? Saan ba siya loka ano ba lokasyon doon? Pagdating ko sa heaven, ilan taon kaya ako doon? 30-year-old, 50-year-old, nung kung namatay ako ng 10-year-old, 10-year-old ba ako doon? Uh, 50-year-old ba ako doon? No? Uh, makakilala pa ba tayo sa heaven? Marirecognize pa ba natin ang isa't isa? Etc. Et Madaming tanong yan. Alam nyo, the Bible says, in heaven, there will be no more pain, suffering, or tears. Matatagpuan yun sa Revelation 21.4. Now, if it is the kind of place, no, It doesn't matter what kind of bodies we have. Sa totoo lang, how old are we? Or where heaven is? It is the most wonderful place the the mind of God can conceive and the hand of God can create. So it doesn't matter. Kumbaga yung concern natin, concern natin dito sa lupa, yung pa rin yung concern natin sa langit. Kung totoo hindi talaga natin naiintindihan ano ang langit. Dapat pagpunta mo doon, di mo na isipin yung concern mo dito. Dahil hindi naman applicable lahat sa doon. Okay, kumbaga, he's a, uh, sabi nga niya eh, he's the God of the living, not of the dead. Diyos siya ng heaven, hindi siya ng Diyos ng, kumbaga, chipipay lang tong earth. Kumbaga, wala tong sinabi sa heaven. Anyway, may pangatlong tanong, pangapat palang tanong, no? Uh, which is the first commandment daw, sabi ng mga scribes, no? Siyempre, sinagot niya, kinote niya yung sa Old Testament, no? Sabi niya, love God. I love thy neighbor. Ayan, dyan yun. So, sa chapter 13, you know, it contains someone Mark's account of the Olivet Discourse. Uh, no, Siyempre, we just given in more details sa Matthew 24 na pinag-usapan natin last time. Jesus tells us, now, uh, uh, Jesus tells His disciples of the end of the age and the great tribulation and the climaxes with the promise of His return in glory. Ayan. Ngayon, Ngayon. Tingin tayo, ano nangyari? The Servant Exalted, chapter 16. Tingnan natin. Matthew's Gospel no, ends with the resurrection and the Great Commission. para din kay, ano, kay, uh, kumbaga, uh, kay Mark. Pero si Mark, no, it closes with the ascension. No, kung si, si Matthew, nag-close sa resurrection at Great Commission, si Mark, nag-close siya sa ascension of Jesus. Yung pag-angat ni Jesus sa lupa, pagpunta sa langit. No, and carrying out in Great Commission. Alala ah, ko yung sinabi nga niya no, sa Matthew 16.15. No? Then he said to them, sabi ni Jesus, Go into all the world and preach the gospel to all creation. Yun yun. Ito yung favorite wording ko no, sa Great Commission. Kaya nga naman bilang isang Uh, lead pastor ng uh, Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene ay aking isinasa puso na talagang ito ang bigyan ko ng pansin no turuan ng tao na ng basic di ba na magbasa ng Bible na ang, ang pangarap ko mai-turo ko Genesis hanggang Revelation no nagsisimula ako ngayon sa fast cut pagkatapos tuturo ko sa in details every Sunday or every Uh, bible studies pagkatapos it's a challenge 'yung tao na mag-missions mag-preach around the world hindi lang sa US no around the world at uh sumali doon sa aming uh, national mission sa denomination namin na mag-participate doon para magkita ng ng ng, uh, ng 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 aming share at saka magpadala kami mismo ng mga missionaries sa iba't ibang parte ng mundo uh, lalong-lalo na mag-magfo-focus uh, sa uh pagpapalakas ng mga pastor at ng mga leader ng mga simbahan. Kaya ito'y aming sinasa puso, no? Uh, kami kumbe gandang galing nagpapalakas na ang aming simbahan para uh, sumabak sa utos ng Panginoon sabi niya go into the world and preach the gospel to all creation so ang focus ng aming simbahan ay evangelism at saka discipleship hindi kami magfo-focus magpatayo ng simbahan hindi kami magfo-focus uh, mag-create ng ano-ano ng mga ng mga events or whatever but uh, magfo-focus kami sa tinatawag na evangelism at discipleship. All right. So sa gabi na to, sana may natutunan tayo no sa Gospel of Mark. Kaya ini encourage ko kayo basahin niyo sila ah uh, unti-unti hanggang sa uh, matulungan kayo ng Holy Spirit na ipaliwanag sa inyo lahat. So, next week, nang pag-usapan natin, Gospel of Luke. So, tandaan niyo, ang Gospel of Matthew, Mark, Luke, medyo hawig yan, tatlong yan. Okay? Pero yung Gospel of John, medyo kakaiba. Alright, so uh, tapos na tayo, review lang sa Old Testament, sa 39 books, nandito na tayo sa 27 books ng New Testament, tapos na tayo sa Matthew, sa Mark next week, sa Luke naman tayo. So ayan yung mga tatapusin natin at uh, pag natapos tayo sa Revelation, hindi balik tayo sa Genesis hanggang sa maintindihan natin no, ang buong storya ng Biblia. Kasi importante yun eh. Paano tayo mag-evangelize? Paano tayo mag-disciple kung hindi pa natin napapasa ang Biblia? Di ba? Hindi naman kailangan kabisado natin. Hindi naman kailangan na tayo ang pinakamagaling. Hindi naman kailangan na tayo ang pinakamaalam. Pero sa puso natin, kaya nating ipaliwanag. Alright. Tsaka yung isa, isa na pamumuhay natin. O sige, manalangin tayo. Kung ikaw na isang tanggapin ng Panginoong Yeso Kristo bilang Panginoon at Kapagligtas, inihanihan kita na manalangin. Lord Jesus, I repent of my sins. I ask for your forgiveness. I am a sinner. But I believe that you died upon the cross for me. That you shed your precious blood for the forgiveness of my sins. I accept you now as my Savior, my Lord, my God, my friend. Come into my heart and set me free from my sin. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and keep you peace. In the name of the Father, and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. God bless you. Kamipong ang yung LA First Filipino Church of the Nazarene. Maraming Good night. Bye.